yan, bago po panoorin nyo ang full video ko, magpapasalamat muna po ako sa inyo. At nag-share, sa nagla-likes, pa-subscribe naman ang YouTube channel ko, Comedian di Zamboanga. Thank you po. Hi, Dong Simon. Dong. Gimingaw na kay ko nimo Dong Simon. Dong Simon, balikin ako diri Dong Simon. Ay, na-miss na kay tika Dong Simon. Dong Simon, baliki ko diri sa mua ba. Balita na ako, naadto na ni uli na kagikan og Dubai. Dong Simon, asa man akong chocolate Dong Simon. Tagay kog chocolate Dong Simon be, kawala jud ko katilaw pa og kanang chocolate gikan sa Dubai. Dong Simon, kabalo ba ka Dong Simon? Miss na kaayo ti ka. Pila ka years ka dito sa Dubai. Pero wa jud ko nimo gihinumdum. Masin chocolate lang unta. Wa man kay pulos pagkabarkada Dong Simon oy. Ikaw ba ako ang tang pangarap pero ingon ana day mong batasan. Dong Simon, baliki ka duri Dong Simon. Miss na kita Dong Simon. Dong Simon, alam mo ba? Sobra kong nag-alala sa'yo kasi akala ko ano nang nangyari sa'yo doon sa Dubai. Yun pala, nag-happy-happy ka lang pala doon sa sa Dubai Dong Simon. Ngayon pag uwi mo na ngayon Dong Simon, hindi mo na ako pinapansin Dong Simon. Balikan mo na ako dito Dong Simon. Puntahan mo ako dito sa bahay namin Dong Simon. Para na akong aso ngayon. Alam mo Dong Simon, ito na ako. O ganyan ako Dong Simon, para na akong aso. Alam mo ba Dong Simon, naalala ko yung naglalaro tayo nung bata pa tayo kasi naglalaro tayo ng bahay-bahayan. Dong Simon, ngayon hindi mo na ako pinapansin. Bakit Dong Simon? Anong nangyari sa'yo Dong Simon? Kasi alam mo Dong Simon, ako sobrang miss talaga kita. Sobra. 'Di ba? Sabi nga nila, pag ang isang barkada at isang kaibigan dapat walang mag-iiwanan. Alam mo ba Dong Simon, sobrang na-miss na kita. Kasi nung bata pa tayo, ngayon ko na sasabihin to ha, Dong Simon, kasi nung bata pa tayo, hindi ko inamin sa'yo na mahal kita. May gusto pala ako sa'yo. Naalala ko lang yun Dong Simon. Pero ngayon dalaga na ako Dong Simon. Sobrang miss na talaga kita. In love na ako sa'yo Dong Simon. Dong Simon, nasaan ang chocolate ko Dong Simon? Balikan mo ako dito Dong Simon ha. Puntahan mo ako dito Dong Simon. Kasi ikaw lang talaga ang nasa isip ko. Dong Simon, balikan mo na ako dito Dong.